Pinagpahalang hapon po sa inyong lahat mga kapatid. Magpapatuloy po tayo dito sa ating series na End Game, Ultimate Reality, Final Victory. Sinisilip po natin dito sa series na ito ang iba't ibang mga propesya patungkol po doon sa pagbabalik o second coming ni Jesus Christ. Kayo ho ba ay nangangamba pa rin? Kayo ba ay natatakot pa rin hanggang ngayon? Pag pinag-usapan po natin ang end of the world o meron na pong nabubuong kahit konting tapang sa inyong mga puso dahil sa mga natututunan natin tuwing linggo. Gusto ko po munang ipakita sa inyo ang larawang ito. Ito pong daang ito ay matatapos dito sa gitna at pagkatapos, mayroon ka ngayong choice. Pwede kang kumaliwa at pwede kang kumanan. At pagtapos ng daan na ito, mag-uumpisa ang panibagong daan. At yan po ang tutuklasin nating kwento ngayong hapon o ngayong gabing ito. Dahil ito rin po ang sinasabi ng Biblia pagdating sa end times. Ang title po natin para sa hapon o gabing ito ay Be Ready. The end is only the beginning. Alam niyo po, bilang bata, mahilig ko akong magsulat ng kwento. Okay? At naaalala ko po, kapag mauubos na yung papel, Okay? Mauubos na po yung papel. Wala na po akong pagsusulatan. Wala po akong pakialam. Kung hindi ko po nasarado yung kwento ng isang karakter o meron akong pinakilalang karakter kaya lang bitin na, wala po akong pakialam. Susulatan ko po yun sa dulo ng the end. Dahil kapag nilagyan mo na ng the end, tapos na. At kapag may nagtanong sa'yo, ay paano nangyari dun sa kwento? Wala na, tapos na yung kwento eh. Parang ganun lang, hindi ba? Pero ang totoo po niyan, sa bawat katapusan, meron pong nag-uumpisang panibagong kwento. At kahit po dito sa usapang end of the world, alam po natin yan na may mag-uumpisa pa rin at yung umpisang yon ay yung eternity. Kung matapos na po ang sanlibutan, kung matapos na po ang kwento ng sanlibutan, mag-uumpisa po ang kwento ng walang hanggan gusto ko po munang mag-throwback tayo. ba? Diba? Pinag-aralan po natin ang iba't ibang propesya at inuna po natin yung mga propesya yung nakita natin kay Daniel. At sinabi po ito ni Daniel sa Daniel chapter 12 verse 2. Many of those who sleep in the dust of the ground will awake, these to everlasting life, but the others to disgrace and everlasting contempt. Ano pong ibig sabihin yan? Ang iba daw po ay magigising sa buhay na walang hanggan. Masaya, masarap, magaan sa pakiramdam. At ang iba naman po ay magigising sa kaparusahang walang hanggan. At 'yun po yung mas masaklap. At 'yun po yung pagsisisihan ng marami po sa atin. Lalong-lalo na po yung mga taong hindi pa kailanman tumawag sa Panginoon bilang kanilang Diyos at tagapagligtas. Mahirap po na maabutan tayo ng end time nang hindi ho tayo handa. Kaya kailangan naghahanda po tayo. Ang title po natin, Be Ready, The End Is Only The Beginning. Ngayon ho, sisilipin natin yung ilang bahagi sa pangalawang liham ni Pedro. At doon po natin makikita yung mga bagay na pwede nating matutunan para tayo po ay maging handa. Bakit po mahalagang tignan natin ito? Ang liham po ni Pedro, lalo na po itong pangalawang liham na ito, pinagtitibay po niya ang pananampalataya ng mga taong nagbabasa nung kanyang sulat. You will notice po, paulit-ulit po siya sa Ministry of Reminding. Nagpapaalala. Paano daw po ba tayo magiging handa? Ito po ang mga sisilipin natin. Una, believing in God's promise. Yung paniniwala po sa pangako ng Panginoon ay mahalaga upang tayo po ay hindi basta binabagyo at hindi basta nahihipa ng hangin o inaanod ng baha. Pangalawa po, sisilipin din po natin kung paano tayo magre-respond sa pasensya ng Panginoon. At mahaba po ang kanyang pasensya, long suffering, ika nga, sabi ni Pastor Peter, di ba? God's patience wala pong makatatapat diyan. At higit sa lahat, ang pangatlong punto po natin is live for God's pleasure. Wala pong iba tayong uh, gugustuhin. Talagang magbibigay tayo ng galang sa kanya, magbibigay tayo ng papuri sa kanya at sa bawat desisyon, bawat desisyong gagawin natin sa buhay, luluwalhatiin natin siya. Dahil deserve niya 'yon. Unahin po natin yung believe God's promise. Ito po ang unang punto natin ngayong hapon o gabing ito. Basahin po natin yung chapter 3 ng 2 Peter. Ito po yung sinasabi dyan. Beloved, this is now the second letter I am writing to you in which I am steering up your sincere mind by way of a reminder. Ako'y nagpapaalala sa inyo. Hinihimo ko ang inyong isipan at meron ako mga bagay na pinaaalala sa inyo upang hindi nyo ito makalimutan. To remember the words spoken beforehand by the holy prophets and the commandment of the Lord and Savior spoken by your apostles. Ano pong sinasabi niya dito? Ang kagustuhan po ni Pedro ang mangyari e eh, sumunod sila sa Panginoong Kristo Na mabuhay sila na ang kanila pong dinadakila, na ang kanila pong tinitingala ay ang Panginoong Heso Kristo. Ito po, pag tinignan po ninyo yung sinasabi niya, binalikan niya yung Old Testament eh. Di ba? Tinuro niya sila pabalik sa mga propeta ng Old Testament. At naiisip ko po si Daniel. Di ba? Si Daniel na marami yung nasulat na parang hindi tayo sigurado kung, hala, ano ba, ano ba ang sinasabi dito? Pero kung mababasa po ninyo ang New Testament, makikita niyong magbibigay kalinawan. Doon sa mga sinasabi ni Daniel, yung mga magiging salita at yung mga magiging katuruan ng ating Panginoong Heso Kristo sa Gospels. Tingnan po ninyo ang Daniel chapter 7 verse 13. Sabi niya dito, I kept looking in the night visions and behold with the clouds of heaven One like a son of man was coming and he came up to the ancient of days and was presented before him. Sino po ba tong son of man na to? Ito po ay nagre-refer kay Jesus Christ. At wala pa po si Jesus Christ nung panahon ni Daniel. Kaya nga napakaganda ng kasunod na verse niya, eh. 'Sabi niyan, "And to him was given dominion, glory, and a kingdom, that all the peoples, nations, and men of every language" might serve him his dominion is an everlasting dominion which will not pass away and his kingdom is one which will not be destroyed pag tiningnan mo 'yon at niramdam mo 'yon ma-excite -e ka eh hindi ba kasi itong son of man na ito itong tagapagligtas na ito ay talagang maghahari sa sanlibutan 'di ba kaya ma-excite -e ka. Gusto mong makilala kung sino siya. At pinakilala siya sa atin, sa New Testament. Siya po ang ating Panginoong Hesus Kristo. Siya po ay nagturo din. Kaya naman dun sa mga uh, nakapanood po ng previous message sa inyo, di ba? Sinabi po ito, binanggit gitto sa last week's message. Matthew chapter 24, verse 42. Therefore, be on the alert kaya't maging handa kayo dahil hindi nyo alam kung kailan darating ang inyong Panginoon. Sinabi rin po dyan sa verse 44, For this reason, you must be ready as well. Must be ready? Ano ibig sabihin nun? Natanong nyo na po ba sa sarili ninyo, bakit hindi inihayag ng Panginoon kung kailan siya babalik? Pwede naman po niyang sinabi, babalik ako pagkatapos ng ganitong kahabang panahon. Bakit hindi ho niya sinabi yon? Dahil po, ito ay aking pakiwari lamang. Dahil kung sasabihin ng Panginoon kung kailan siya babalik, malamang sa malamang, tayo pong mga tao ay maghahanda pagmalapit na siyang dumating. Kaya tayo pa ulit-ulit na pinapaalalahanan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Maging handa kayo. Lagi kayong maging handa. Sapagkat darating siya nang hindi po natin inaasahan. Kaya ito po ang sinabi ni Peter. 2 Peter chapter 1 verses 12 to 13. Tingnan niyo po. Therefore I will always be ready to remind you of these things. Hindi ako magsasawang paalalahanan kayo paulit-ulit even though you already know them. Anong ibig sabihin nun? Alam ni Pedro na alam na nila yung kanyang mga sinasabi. Pero kahit alam na nila ito, uulit-ulitin pa rin niya para hindi nila makalimutan. And have been established in the truth which is present with you. I consider it right as long as I am in this earthly dwelling to stir you up by way of reminder. Napakagandang ministry po di ba? Yung ministry na nagpapaalala ka. Kaya napakaganda ng ministry ni Peter. Ang ministry, ang tawag natin sa kanya ay Chief Reminding Officer, CRO. Dahil nagpapaalala siya, dahil posibleng makalimutan ng mga tao kung para saan ba sila dapat nabubuhay. Kung paano ba dapat sila nabubuhay. Kaya naman po, pinagpatuloy ni Pedro ang kanyang sinasabi. Sabi niya, knowing that the laying aside of my earthly dwelling is imminent ano pong ibig sabihin nito alam po ni Pedro na nalalapit na po ang katapusan ng kanyang buhay bakit daw as also our lord jesus christ has made clear to me nilinaw na sa kanya ng panginoon siguro sa kanilang pag-uusap siguro sa kanyang pagdarasal nilinaw na sa kanya ng panginoon pedro hanggang dito ka na lang 'Di ba? And I will also be diligent that at any time after my departure, you will be able to call these things to mind. Ano ibig sabihin niya diyan? Alam po niya na kung hindi siya mapapagod magpaalala sa kanila sa, sa kanyang sulat, sa kanyang pagtuturo, hanggat hindi po siya namamatay, hindi po siya mapapagod. At alam niyang pag siya'y namatay na, hindi sila makakalimot bakit po gano'n na lamang yung damdamin ni Pedro para po sa mga taong ito? Siguro po alam ni Pedro na mahirap po ang pinagdaraanan ng mga Kristiyano ng panahong yun. Pinapatay po sila. Inuusig po sila. Wala po silang mapagtataguan at nang hawakan po nila yung pangako ng Panginoon na babalik siya poprotektahan niya sila. Pero unti-unti po nilang nakikita ang kanilang mga kapatiran, pinapatay, inuusig. Mabilis po silang pinanghihinaan ng loob. Kaya mahalaga po ang ginagawa ni Pedro na pinapaalalahanan niya sila. Si Pedro po mismo ay nasa prison ng mga panahong sinusulat niya ito at naghihintay ng kanyang sentence. Yung sentence ang ibibigay sa kanya. At yun nga po ay yung siya'y papatayin. Siguro po ganun din po ang struggle natin. Siguro po, nagtatanong tayo, no? Binigay ko naman ang buhay ko sa iyo, Panginoon. Bakit parang naghihirap pa rin ako? Binigay ko po ang buhay ko sa inyo, Panginoon. Bakit parang walang naniniwala pa rin po sa akin? kung yan po ang gumugulo sa inyong mga isipan. Makakahanap po kayo ng tibay at lakas ng loob dito po sa pag-aaralan natin. So pagpatuloy po natin yung pagsilip natin sa third chapter ng 2 Peter. Tingnan po ninyo ang warning ni Pedro. Sabi po niya dito, Know this first of all, that in the last days, mockers will come with their mocking, following after their own lusts. Ano po ba itong mga mockers? Ito po yung mga taong nangungutya, nunukso, di ba? Nagbabato ng insulto, yan po ang sinusunda nila at pagtatawa na nila kayo. Sabi ni Pedro, ano daw po ang sasabihin? Where is the promise of His coming? Nakako siyang darating siya, hindi ba? Nasa na siya. For since the fathers fell asleep, all things continue just as they were from the beginning of creation. Tingnan po ninyong, sabi niya, namatay na ang ating mga ninuno, ngunit wala pa rin pagbabago, buhat ng likhain ang mundong ito. Ano po ang tugon ni Pedro sa kanila? Tingnan po ninyo ito. 2 Peter 3, to 6 For when they maintain this, it escapes their notice that by the word of God, the heavens existed long ago and the earth was formed out of water and by water, through which the world at that time was destroyed by being flooded with water. Ano pong ibig sabihin dito? Si Noah po, kung naalala niyo yung kwento, nagbaha. Bakit? Niligtas ang, ang iilang tao lamang. Bakit? Dahil napakarumi na ng mundo. Napakasama na ng mundo. At ito po yung sinasabi ni Pedro. Nakalimot ang mga taong ito sa track record ng Panginoon. Dahil ang Panginoon pag nagsalita, tatapusin niya yan. Pag ang Panginoon nagbitaw ng salita, yan, toto pa rin niya yan. At alam niya ni Pedro dahil nakita mismo ng kanyang mga mata na tinutoo, tinupad ng Panginoong Hiso Kristo ang bawat salitang binitiwa niya sa kanila. At kaya nga po naglilingkod si Pedro ngayon para sa Panginoon. Dahil alam po niya, totoo ang mga sinasabi ng Panginoon at pwede po niya itong pagkapitan. Pwede po niya itong sandalan Tatandaan niyo po ito palagi. Tinutupad ng Panginoon ang kanyang salita. 2 Peter 3 verse 7, katuloy po ng mga verses na binasa natin ay ito. But by His word, the present heavens and earth are being reserved for fire, kept for the day of judgment and destruction of ungodly people. Ito po yung isang bagay na hindi natin masyadong niyayakap kapag pinag-uusapan po natin yung end times. Kasi pagdating sa end times, tayo po mga Kristiyano, natutuwa tayo na maglalakad na tayo sa streets of gold. Diba? Tayo po mga Kristiyano, natutuwa tayo na tayo po ay magkakaroon ng mansyon sa langit at nandoon ang lahat ng mga punong nilikha ng Diyos at makikita natin yung mga taong binabasa lamang natin sa Biblia. Diba? Nalilimutan po natin na sa pagbabalik ng ating Panginoong Heso Kristo, hindi lamang ngiti ang kanyang dala, kundi paghuhukom din. Maghahalo po ang balat sa tinalupan, ika nga. At anong mangyayari? Doon po tutuklasin kung sino ang totoong sa Panginoon at kung sino ang hindi totoong sa Panginoon. Napakaganda po ng paalala ni Juan sa 1 John chapter 2, verse 15 to 16. Sabi po niya dito, Do not love the world, nor the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ngayon, huwag kayong malito. Okay? Kasi meron po rin verse si John sa John 3.16 na nagsabing, For God so loved the world. At pagdating niyo naman po dito, Bigla naman po siyang nagbilin. Do not love the world nor the things in the world. Naguguluhan po ba kayo? Okay. Bigyan po natin ng uh, ng porma no para mas maintindihan natin. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ang tinutukoy po dito ay yung kamunduhan, yung karumihan ng mundo kaya nga po all that is in the world The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the boastful pride of life. Ito po yung mga kalaban ng atin pong uh, pananampalataya sa Panginoon. Kapag po tayo ay palaging natitisod ng lust of the flesh, o hindi kaya po ng lust of the eyes, ibig sabihin lagi tayong naiinggit, gusto natin kung anong meron yung kapitbahay natin o yung nakita natin sa Facebook. Di ba? And yung boastful pride of life. Talagang mapagbataas lang tayo. Gusto lang natin lagi tayo namimintas. It is not from the Father, but is from the world. Ito po yung itinatama ni Juan nung sinulat niya ito. Na wag niyong ibigin ang mundo sa kanila pong kayang i-offer sa inyo nakamunduhan, huwag po kayong maghabol ng mga ganong bagay. Kasi hindi po yun ang ibinibigay sa atin ng Panginoon. The world is passing away and also its lusts. Matatapos po ang mundong ito. At yun po ang isang malinaw na bagay. Kaya yung mga binubuo po nating mga Ewan ko, man mansyon ba yan? O yung mga pangarap pong binubuo ninyo na talagang buong buhay po ninyo, ginugol nyo na dyan. Lahat ng pera, nilagay nyo na po dyan. Tandaan po ninyo, sa dulo ng mundong ito, iiwan natin niyang lahat dito. At wala tayong babaunin sa buhay na walang hanggan. But the one who does the will of God lives forever. Ito po, ang ating unang palala. Dapat po nabubuhay tayo para sa Panginoon. Tapusin po natin yung first point natin sa kwentong ito. Okay. Bilang bata po, lumaki si George na binibigay po ang pera sa kanya. Maraming pera kasi ang tatay po niya ay nagtatrabaho sa gobyerno. At talagang binibigyan sila ng maraming salapi. Pero kahit na madaming pera ang binibigay sa kanya at sa kanyang kapatid, gumana pa rin po yung selfishness sa puso ni George. Dumating po sa punto na mismong trabaho ng tatay niya sa gobyerno e eh ninanakawan po niya. Bilang bata, bata ho ito ah. At sa tuwing nahuhuli po siya, hindi siya nagsisisi. Ang lagi daw po niyang iniisip, dapat next time mas galingan ko. Pariwara po siya habang siya'y lumalaki. Langong-lango po siya dun sa sarap ng buhay, dun sa kalokohan ng pagiging bata niya. At kahit pa nga po namatay yung kanyang nanay, inisip po niya, naku, siguro ito na, magbabago na ang aking buhay. Namatay na yung nanay ko, talagang, naku, kailangan ko na magbago. Pero dahil wala po siyang pakialam sa Diyos, sablay po yung kanyang mga attempt na magbago ang kanyang buhay. Wala naman ho siyang pangakong pinanghahawakan. Hindi po niya lubos na kinilala ang Panginoon. Pero isang gabi ho na sumali siya sa isang service, pag-aaral lang salita ng Diyos. Nakakita po siya ng mga simpleng tao, malalim ang pananampalataya, nakaluhod kapag nagdarasal, umiiyak sa bawat awit na binabasa nila mula sa Biblia ng gabing pong yun, nagkaroon ng di maipaliwanag na paggising sa puso ng batang si George. At nagising po ang kanyang spiritual na buhay. Tutungayan po natin ang susunod na kabanata sa buhay ni George. Pero sa ngayon, isara muna natin ang ating first point. Ano ba yung first point natin? Sabi natin dito, believe God's promise. Kung maniniwala tayo sa mga pangakong binitawan ng Panginoon na siya'y babalik, na tayo'y kanyang tutubusin, na siya'y magwawagi, dapat handang-handa rin tayo. Nakikita yun dapat sa mga actions natin. Nakikita po yun sa kung paano tayo dapat nabubuhay. Do we believe God's promise? when He says He will return. He will come again. Jesus said, He will come again. Nagtitiwala ba tayo sa pangakong iyon? Sana po, oo ang inyong maging sagot. Ikalawang punto po natin ngayong hapon o gabing ito, respond to God's patience. Mahaba po ang pasensya ng Panginoon, pero kailangan tayo po ay tumutugon sa pasensyang ibinibigay po sa atin. Tingnan po ninyo ito. 2 Peter chapter 3 verse 9. The Lord is not slow about his promise as some count slowness, but is patient toward you, not willing for any to perish, but for all to come to repentance. Ang punto dito ni Pedro ay ito. Yung delay na kinukutya po sila ng mga tao dahil ang tagal naman dumating nung sinasabi niyong babalik si Jesus Christ. ba? Diba? Sa kanya po, ito ay manifestation ng patience ng Panginoon. Bakit? Dahil marami pa po siyang gustong iligtas. Marami pa po siyang mga pusong gustong himukin na maniwala po sa kanya at magtiwala at ibigay ang kanilang buhay sa kanya. Nagpapasalamat na lamang po ako sa Panginoon na hindi siya bumalik noong 2012. Naalala niyo po ba yung 2012? Yung marami pong taong nagsasabing mag -e end of the world na daw noong 2012. Buti na lang po hindi bumalik si Jesus noon. Dahil noong mga panahon yun, talagang uh, lumaki ako akong kristyano. Pero nagkandaligaw-ligaw ho ako noong mga panahon yun. Talagang medyo sablay po ang buhay ko. 2010, 2011, 2012. Buti na lang, hindi pa po bumalik si Jesus. Buti na lang, may pagkakataon pa pong binigay para tayo po'y tumawag muli sa Kanya at ibigay ang ating buhay, manampalataya muli sa ating Panginoon. Yan po ang haba ng pasensya ng Diyos. Pinagpatuloy po ni Pedro ang kanyang sulat at ito ay medyo Ah, uh, consistent po no sa ating pag-aaral. Sabi niya dito, "But the day of the Lord will come like a thief. In which the heavens will pass away with a roar and the elements will be destroyed with intense heat, and the earth and its works will be burned up." Matindi. Nakakatakot po, hindi ba? At darating daw po itong parang magnanakaw. Naranasan niyo po bang may tumawag na magnanakaw sa inyo? At nagsabi na uh, by the way ha, magnanakaw ako diyan tonight. Oo, nakapag at anong gagawin po niyo pag nabanggit po 'yun? Maghahanda ka ba? Ilalabas mo ba 'yung mga bagay na nanakawin? Hindi ba wala, walang walang ganun eh. Kasi kapag may magnanakaw na darating, hindi siya magpapasabi. Ayaw niyang mahuli, hindi ba? Hindi ko natin sinasabing magnanakaw ang Panginoon. Ang sinasabi natin, yung pagdating ng ating Panginoon ay magiging sorpresa para sa maraming tao. Kasi kahit na po alam na natin yung clues, kahit alam na po natin yung mga propesiya, yung eksaktong araw hindi po ibinigay sa atin. Para po tayo'y patuloy na manampalataya. Para po tayo ay patuloy na kumilos. Para po tayo ay patuloy na mabuhay na linuluwalhati natin siya. Para hindi po tayo naghihintay. Ito na ba yon? Ito na ba? Ay, na ito na si Jesus. Magbabasa akong Bible. Hindi ganun. Di ba? Dapat lagi tayong handa. Kasi hindi natin alam kailan siya darating. Pero alam natin, malapit na. Kaya nga po, tingnan nyo itong sinabi ni Malakay. Isa po sa mga propeta sa Old Testament. Last book po ng Old Testament, ang Malakay. At sa Malakay chapter 4 verse 1, tingnan po nyo sinabi. For behold, the day is coming, burning like a furnace, and all the arrogant, and every evil doer will be shot. And the day that is coming will set them ablaze, says the Lord of hosts so that it will leave them neither root nor branch. Anong ibig sabihin niya diyan? Nalilimutan natin paghukom ang end times. 'Di ba? Pag ng parusa, pagtatama sa mga maling gawain at paggising sa atin pong mga kaluluwa. Darating daw po ang araw na 'yan at dapat nangangamba tayo sa araw na yan. Tingnan po ninyo sinabi ng Romans chapter 14 verses 10 to 12. For we will all stand before the judgment seat of God for it is written, As I live, says the Lord, every knee shall bow to me and every tongue shall give praise to God. So then each one of us will give an account of himself to God, tayo po ay magbibigay sulit sa Diyos sa lahat po ng ating mga ginawa dito sa mundo. Sa lahat po ng ating mga sinabi, sa lahat po ng ating mga uh, tinanggap sa ating isipan. Haharap po tayo sa paghukom. Mahaba po ang pasensya, mahaba po ang pisi ng ating Panginoon. Pero dapat hindi natin ito inaaksaya. Dapat tayo po ay nabubuhay para sa Kanya at para po sa misyong ibinibigay Niya sa bawat isa po sa atin. Bibigyan ko po kayo ng pagkakataon sa dulo ng mensaheng ito para magawa po itong responding to God's patience na ito. Dahil baka hindi niyo pa po nasubukang lumapit sa Panginoon at sabihin, Lord, suku na ako. Ikaw ang aking Diyos sa tagapagligtas. Bibigyan ko po ng ng pagkakataon sa dulo ng mensaheng ito. Pero tingnan po muna natin ang ikatlong punto ng mensaheng ito. Ito po ay live for God's pleasure. Kung gusto po nating maging handa tayo sa pagbabalik ng ating Panginoon, dapat nabubuhay tayo para sa kanyang kaluwalhatian para sa kanyang glory, para sa kanyang fame, para sa kanyang renown. Dapat sa kanya po tayo talaga nabubuhay. Kaya po tingnan niyo yung sinabi ni Pedro, 2 Peter chapter 3 verses 11 to 12. Sabi po niya dito, Since all these things are to be destroyed in this way, what sort of people ought you to be in holy conduct and godliness, looking for and hastening the coming of the day of God, because of which the heavens will be destroyed by burning and the elements will, will melt with intense heat. Anong ibig sabihin po niyan? Kapag tayo po ay nabuhay ng banal, holy conduct, godliness, hindi po natin inililigtas ang ating sarili mula sa kapahamakan. Huwag po kayong magpalito. Okay? Hindi po sinabi ng Biblia na kapag tayo po ay living holy lives, masarap po ang buhay natin. Pero ano po ang ginagawa nito? Our salvation is only by Jesus Christ. So ang tanong, bakit ko kailangang Mabuhay ng banal na buhay? Bakit ko kailangang maging godly? Bakit ko kailangang talagang abangan yung pagbabalik ng Panginoon? Bakit? Una po, dahil ito ang patunay na tunay tayong niligtas. Natunay po tayong nakaligtas dahil ang puso natin, ang buhay natin, ang kaluluwa po natin ay nakakabit sa Panginoong Heso Kristo. Hindi na po tayo nabubuhay para sa sarili natin. Nabubuhay po tayo para sa kanyang kalwalhatian, para po sa kanyang um, identity. ba? Diba? Tinubos niya tayo. Kaya, kaya nga no longer I who live, but Christ who live in me. Huwag nating aksayin yung panahon natin. Hangga tayo'y nabubuhay, ibahagi natin yung pag-asang meron tayo sa Panginoon. Bakit po kailangan natin tong gawin? Dahil tingnan po ninyo, ang sinabi ni Jesus Christ, Matthew chapter 24 verse 14. This gospel of the kingdom shall be preached in the whole world as a testimony to all the nations and then the end will come. Ito po ay isang uh, sa mga clues na malinaw po. Gospel of the Kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all the nations. And then, the end will come. Marami pong misyonaryo ngayon, nagbubuwis ng kanilang buhay, nagbubuwis po ng kanilang panahon, ng pagod, kahit po yung safety nila o kaligtasan ng kanilang pisikal na katawan. Para saan? Para po lahat ng tao sa mundo ay makarinig ng magandang balita. At kaya po natin 'to ginagawa sa CCF. 'Di ba? Kaya ho ang videos natin sa CCF, pineplay po natin ito, binabahagi po natin ito nasa YouTube ito, nasa social media ito. Nasa Spotify ito. Kung gusto mo na makikinig ka lamang, nandyan din yan. Bakit? Dahil gusto nating makaabot ang magandang balita sa kasulok sulukan ng mundong ito. Dahil wala tayong ibang gusto. di ba? Kundi ang makilala ng sanlibutan ang ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya po sinabi ni Pedro, 2 Peter 3:13 13-14, But according to his promise, we are looking for new heavens and a new earth in which righteousness dwells. Napakaganda no? Itong bagong langit at bagong uh, earth no na, na, na sinasabi dito ay pamumunuan daw po ng katinuan, Pamumunuan daw po ng righteousness. Ang sarap sigurong magising sa mundo na talagang binago ng Panginoon. Wala na, wala na yung madudumi. Wala na yung mga makakasalanan. Wala na yung, wala na yung nakakalito. Wala na yung nakakadepress. Wala na yung nakakapanghina ng loob. Yun po ay kagandahang ibibigay sa atin ng Panginoon sa kanyang muling pagbabalik. Therefore, beloved, since you look for these things, be diligent to be found spotless and blameless by Him at peace. Alam ko po mahirap mangyari yan. Alam ko po mahirap na, na labanan yung tawag ng laman o yung tawag po ng ating damdamin, lalo na pag galit na galit na tayo. Pero huwag po tayong mapagod. Huwag po tayong mapagod gumawa ng tama. Dahil gumagawa tayo ng tama, hindi dahil nililigtas natin ang sarili natin. Gumagawa tayo ng tama dahil iniligtas tayo ng Panginoon. Inialay niya ang kanyang sariling buhay upang bigyan tayo ng pagkakataong mabuhay ng matiwasay. Mabuhay ng mayrong mayroong righteousness sa ating pakangatawan. Mabuhay tayo ng meron tayong pinanghahawakang mga pangako meron tayong pinangahawakang mga salita na babago po ng ating puso. Kaya pagpatuloy po natin sinabi ni, ni Pedro sa chapter 3, sabi niya dito sa verse 17, You, therefore, beloved, knowing this beforehand, be on your guard. At paano natin ito magagawa? Verse 18, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ kailangan po nating lumago kailangan po nating patuloy na maramdaman na tayo po ay lumalago sa ating relasyon sa Panginoon to him be the glory both now and to the day of eternity amen and amen hindi po natin dapat tinitake 'yung ating salvation for granted. Kung kayo po ay tumawag na sa Panginoong Hesus Kristo bilang inyong Diyos at tagapagligtas, kailangan po ninyong bantayan ang inyong mga sarili. Tayo natin, kailangan nating bantayan ang ating mga sarili. Bakit? Kasi maaari po tayong iligaw ng landas ng mga bagay na pinakikinggan natin ng mga bagay na pinanonood natin. At pag nakita natin sa ibang tao, naku, oo nga no. Naku, mag-aalala na nga lang rin ako. Naku, mag-worry mag, mag, -mag -worry na nga lang din ako kasi totoo, may point sila, may point sila. Ba at nahahata ka na nila palayo sa salita ng Diyos. Palayo doon sa mga pangakong pwede mong panghawakan. Kaya kailangan tayo'y nag-iingat. We have to be on guard. And we have to grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. What is the best way to be on your guard? Kailangan po intimate tayo sa relasyon natin sa Panginoon. Wag ko, wag ko kayong manlalamig. Alam niyo po yung, yung, yung pag, pag meron kayong relasyon, kaya mag-asawa ho, nag-asawa kayo, di ba? Parang sa mga umpisa, talagang mainit po ang inyong pagsasama. Talagang hindi kayo maghihiwalay. Di ba? Magpupunta na lang sa banyo yung isa para magsipilyo. Sasama pa yung isa. Parang kala mo naman may kukuha dun sa asawa niya. Di ba? Pero ganun, ganon talaga kasarap ang, ang, ang buhay mag-asawa eh, sa umpisa. Pero pagkatapos po niyan, mga ilang taon, di ba? O, oh, honey, magsipilyo na tayo. Ah, magsipilyo na ako, ikaw na lang magsipilyo hindi ka pa nagsisipilyo ha. Nagsipilyo na ako. Hindi ka nagsisipilyo, nahihimatay na ako. O, halika na magsipilyo na tayo. Di ba? Nagsasapilitan pa kayo. Halika na, mag-ano na tayo. Di ba? Sana po hindi ganyan pagdating sa relasyon natin sa Panginoon. Sana po yung relasyon natin sa Panginoon, habang tumatagal, lalong tumitibay, lalong sumasarap, at lalo pong mas nagiging mas malalim. Na kahit anong dumating na bagyo, kahit anong dumating na pagsubok ng buhay, hindi po tayo nangangatog, hindi po tayo natutumba, nadudulas, nadadapa. Dahil matibay po ang pinagsasamahan natin kasama ng ating Panginoon. Pagpatuloy po natin ang kwento sa ating pagtatapos, ito po ang kwento ng batang si George. Nahanap po ni George ang tunay na kaligayahan ng buhay niya sa paglilingkod sa Panginoon. Minahal po niya ang mga taong ipinagkatiwala sa kanya ng Panginoon. Tumulong po siya sa maraming ulila at ipinakita po sa kanila yung power of faith. Yung idadasal mo talaga sa Panginoon at hihintayin mo ang kanyang tugon. Ngayon po, wala na po yatang kristyanong hindi nakakakilala kay George Mueller mula sa batang ang habol e eh, sarap ng mundo. Nabuhay siya para sa kalwalhatian ng Panginoon. At hindi na sayang ang buhay na yon. Dahil sa buhay na yon, marami po ang nagbago. Dahil sa buhay na yon, marami po ang natulungan. Sa mga huling taon po ng kanyang buhay, halos apat na beses sa loob ng isang taon, kung basahin po niya, ang Biblia niya from cover to cover. Talaga pong he is someone who grew in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. At ang kagandahan po nito, si George Mueller po ay hindi napagod sa kanyang misyon. Dahil alam po niyang mahalaga ang misyong ibinigay sa kanya ng Panginoon. Kaya patuloy po niyang ipinagdarasal ang mga tao sa paligid niya. At patuloy po niya silang pinagdarasal na makakilala sila sa Panginoon. Babasahin ko po sa inyo yung parte ng kanyang huling liham. Sabi po niya dito, I began to pray for the conversion of five individuals. I prayed every day without a single intermission. Whether sick or in health, on land or on the sea. And whatever the pressure of my engagements might be. 18 months elapsed before the first of the five was converted. I thank God, and then the second was converted. I thank God and prayed for the others. I thank God and prayed for the three. Day by day, I continued to pray for them, and six years passed before the third was converted i thank god for the three and went on praying for the other two these two remained unconverted but i hope in god i pray on and look yet for the answer they are not converted yet but they will be ng araw po ng kamatayan ni Mr. Mueller. At marami pong nagsasalita sa eulogy. Yung dalawang tao po na kanyang pinagdasal ay nakakilala rin po sa Panginoon. Ang buhay na katulad ng kay George Mueller, ay buhay ng taong hindi sumuko na hanggang sa huling hininga ng kanyang buhay, magpapakilala siya ng tao sa Panginoon. Dahil walang ibang magandang regalo sa mundong ito, kundi ang regalo ng kaligtasan, ang pangako ng kapatawaran, at ang pangako ng panibagong buhay, panibagong tsansa. Upang tayo'y muling makatayo sa ating mga paa hindi magyayabang dahil sa mga kamalian natin na nagawa na, na sa buhay pero tatayo tayong may dangal dahil tinakpan tayo ng banal na dugo ng ating Panginoon ang buhay po natin ay handog ng Diyos kailangan po tayong nabubuhay para sa Kanyang kaluwalhatian we only live for God's pleasure and that's why we should live a holy and godly life that's why we should be living a life that is filled with so much prayer ta talagang sobrang dependent tayo sa Panginoon alam niyo po ako nung may sakit ako last week wala po akong lakas ni wala po akong lakas para tumayo mula sa kama ni walaho akong boses at nawawala pa nga ho yung boses na yan pero yung pagkakataong yun, pag nakahiga ako, iniinda ko yung sakit ko, iniiyak ko sa Panginoon at sinasabi ko, Panginoon, kung kukunin mo na ako, sana hindi pa. Kasi may rami pa po akong gagawin. Pero Panginoon, bigyan mo ko ng kahit konting lakas para ipagdasal itong disciples ko, para ipagdasal itong mga kamag-anak kong hindi pa nakakilala sa iyo. Para ipagdasal itong mga magulang ko, ang mga kapatid ko, ang aking asawa. At sa grasya po ng Panginoon, binigyan po niya ako ng, ng kalakasan. Na sa kahit paanong paraan, mapagdasal ko po ang mga taong ito. Ganun po dapat tayo. We should also be telling others about Jesus. Kung kayo po ay binago ng Panginoon, kung kayo po, naramdaman ninyo, naranasan ninyo ang kapangyarihan ng Panginoon na baguhin ang inyong buhay. Makipag-uusap kayo sa ibang tao. Sabihin niyo sa kanila ang mabuting balita. Sabihin niyo sa kanila kung gaano ka pa makapangyarihan ng ating Panginoon na kaya niyang baguhin kahit na 'yung buhay na sobra-sobrang durug na durug na. Kayang baguhin ng Panginoon 'yan. Kung kayo po ay hindi pa handa, ngayon na po ang tamang panahon para maghanda kayo. Bakit? Ano bang paghahandaan namin, Brother Paul? Tingnan niyo po ang memory verse natin, 2 Peter 3:13. But according to his promise, we are looking for new heavens and a new earth in which righteousness dwells. 2 Peter chapter 3 verse 13. Yan po ang ating memory verse at ito po ay magpapaalala sa atin. Na itong bagong uh, langit at bagong mundong hinihintay natin sa pagbabalik ng ating Panginoon ay puno ng katinuan, ay puno ng kabanalan. At isa po itong exciting na handog. Kasama po niyan, pangako ng Panginoon sa atin sa John 14 verse 2 to 3, "...in my Father's house are many dwelling places." If it were not so I would have told you for I go to prepare a place for you. 'Di ba? Na nakita ko po nung uh, itong isang linggo lamang may mga nagrereklamo po, 'di ba, sa isang settlement na binigay nung nung gobyerno sa kanila. Eh ito may magreklamo pa kaya dito? 'Di ba? Panginoong Hesus Kristo nang nagsabi, "I go to prepare a place" for you if i go and prepare a place for you dahil ginagawa ko ito inaasikaso ko ito hindi ba dapat ako ay bumalik rin i will come again and receive you to myself that where i am there you may be also. Nais tayo'ng makapiling ng ating diyos nais tayong makapiling ng ating Panginoon. At kaya po tayo talaga pinagdarasal po natin ang pagdarating ng araw na ito dahil gusto rin po natin siyang makasama. At sa pangakong iyan, Revelation 21 verses 1 to 2, then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth passed away, and there is no longer any sea. And I saw the holy city new Jerusalem coming down out of heaven from God prepared as a bride adorned for her husband. Parang kasal, hindi ba? At nagpatuloy yan. And I heard a loud voice from the throne saying, Behold, the tabernacle of God is among the people, and he will dwell among them, and they shall be His people and God himself will be among them and he will wipe away every tear from their eyes and there will no longer be any death there will no longer be any mourning or crying or pain the first things have passed away Wala pong ibang napakagandang pangakong pwede tayong panghawakan Kunti yung kagandahan binibigay sa atin ng larawang ito, wala na daw pong kamatayan, walang iiyak, walang tatangis, walang luhang baba Ito po ang lugar na inihahanda sa atin ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya po natin sinasabing, the end is only the beginning. Dahil para po sa ating mga magtitiwala sa Panginoong Heso Kristo, the best is yet to come. Kaya po tayo excited. Kaya po tayo looking forward. Kaya po tayo dapat naghahanda. Anyayahan ko po kayong magdasal ngayong hapong ito o ngayong gabing ito. Kung kayo po ay hindi nyo pa nararanasang isuko ang inyong sarili sa Panginoong Heso Kristo. Now is the right time. Ano po natin pwede itong gawin? Pwede po kayong lumapit ngayon sa Kanya at magdasal. Sundan po ninyo ang aking mga sasabihin. Hindi po yung dasal yung magliligtas sa inyo. Ngunit yung pagdarasal ninyo at pagdideklara nyo po sa Panginoon, yun po ang babago sa inyo. Pwede po kayong Uh, magdasal at sabihin, mga katagang ito, Panginoon, Panginoon, humihingi po ako ng tawad sa maraming kamali ang ginawa ko sa aking buhay at maging ang pagsasayang ko ng aking panahon. Panginoon, naniniwala po ako na binigay niyo po ang inyong bugtong na anak na si Panginoong Iso Kristo para po iligtas ako mula sa aking mga kasalanan at ang kanyang banal na dugo po ay dumanak at ito po ang humugas sa akin. Panginoon, tinatanggap ko po ang kapatawaran, tinatanggap ko po ang kaligtasan, tinatanggap ko po ang pangako ng buhay na walang hanggan. Sa pagtawag ko sa inyo, O oh Diyos, bilang aking Diyos sa tagapagligtas, tulungan po ninyo kong mabuhay mabuhay ng naaayon sa inyong salita. At tulungan niyo rin po ako na makatulong sa iba at maibahagi ang mabuting balita sa iba. Nang sa gayon, mas marami po kaming makakakilala sa inyo at mas marami po kami na magbubunyi sa langit kasama ang aming Diyos. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na binigay mo sa amin. Nawa po'y mangusap kayo sa bawat isang nakikinig at sa mga parte ng mensaheng ito na hindi malinaw kayo po ang magbigay linaw sa kanila. At sa pagbabasa po nila ng inyong salita, kayo po ang kumatagpo sa kanila. At Lord, we pray that we will be able to live for your honor, for your glory, for your praise. In Jesus name we pray. Amen and Amen. Pagpalain po ng Panginoong Diyos ang inyong linggo at kung kayo po ay na-bless sa message na ito, meron po kayong mga link na pwedeng i-click dito sa ilalim at pwede po kayong makipag-chat maging sa aming pong Welcome Center meron din pong link na lalabas dyan para po sa inyo. At uh, sana po talagang may nabago kahit kaunti sa inyong puso't isipan sa pamamagitan po ng mensaheng ito. Mayroon po tayong fast track. Sasagutin po natin ang ilang sa mga katanungan na tinatanong po ng ating netizens. At pagkatapos niyan, ibibigay ko po sa inyo ang discussion questions. Narito po ang ilan sa mga discussion questions na pwede po ninyong gamitin para pag nag-uusap kayo tungkol sa mensaheng ito, eh, mas magiging mayabong po ang inyong discussions at mas marami po kayong matututunan mula sa isa't isa. Ito po ang unang tanong. Do you really believe in the promised return of the Lord Jesus Christ? How does your answer impact your daily life? Kayo daw po ba ay talagang naniniwala na babalik ang Panginoong Hesus Kristo? Paano daw po nababago nito ang inyong buhay? Pangalawa, in what way can you best respond to the patience of God. Paano ba dapat tayo nabubuhay in consideration po dito sa patience ni God? Dapat ba inaaksaya natin ito? Dapat ba ginagalang natin ito? Ano po sa opinion ninyo? Paliwanag niyo po 'yan sa inyong discussion. At pangatlo po, what do you need to stop, start, or improve in order to live for God's honor? Meron ba kayong mga bagay na kailangang itigil? mga bagay na kailangang simulan o mga bagay na kailangang uh, baguhin pa at pag, mas pag-igihan pa para po tayo ay mabubuhay para sa honor and glory ng atin pong Panginoon. Ito po ang mga discussion questions. God bless your discussion po, mga kapatid. Magandang araw muli sa inyong lahat at welcome sa Sunday Fast Track. Ako po si Pastor Mel Santos, nakasama natin sa CCF Beyond International Church Planting. Ngayong araw ay makakapanayam natin si kapatid na Paul de Vera. Ang unang tanong, isa sa mga natututunan namin ngayon sa 2 Peter ay ang pangako ng bagong langit at bagong lupa. At habang nagingintay sa pagbabalik ni Kristo, paano po ba dapat kami mamuhay? nang hindi nakadepende sa kasalukuyang mundo kahit na naninirahan kami dito. Napakagandang tanong yan, Brother Mel. Sa katotohanan po, madali tayong mabuhay, no? Na ang perspective natin ay temporal. Ang mas mahirap pong gawin ay yung mabubuhay po tayo in the light of eternity. Meaning habang nandito pa po tayo sa temporal na buhay, ang bawat desisyong iniisip natin, ang bawat kilos na ginagawa natin, ang bawat interaksyon na meron tayo, ito ba ay nagagawa natin in light of eternity? Ibig sabihin po nun, kinukonsidera po ba natin ang habang buhay? Dahil ang eternity po natin, bagamat mag-uumpisa yan, pagkatapos ng ating kamatayan o pagdating ng end of the world, we started today. Lahat po ng desisyong ginagawa natin ngayon, nagko-contribute po sa buhay natin in eternity. Pangalawang tanong, ilang linggo na nating tinatalakay ang paalala ng Diyos na magrepent at maniwala kay Kristo upang maligtas? Ano nga po ba ang pagkakaiba ng paghingi ng tawad at ng repentance? Nako maganda po yung tanong na yan ha. Kasi Kadalasan po, tayo bilang mga Kristiyano, sanay tayong humingi ng tawad. ba? Diba? At magtataka ka, magtataka ka, ang tagal-tagal mo ng Kristiyano, pa pare-parehas lamang yung kasalanang inihihingi mo ng tawad at nagtataka ka na ngayon, papatawarin pa ba talaga ako? Tatadaan niyo po ang pagkakaiba ng paghingi ng tawad sa totoong repentance. E eh, yung repentance po, e eh, meron kayong Meron kayong paglapit sa Panginoon at pagtalikod sa kasalanan. Yung paghingi ng tawad, kap kapartner din po 'yan ng pagtalikod natin sa kasalanan o yung repentance. Pero kadalasan po, 'di ba, nagiging susi lamang 'yan para matanggal agad yung guilt natin. Kaya ang nangyayari, humihingi lang tayo ng tawad, hindi natin tinatalikuran yung mga kasalanang inihingi natin ng tawad. Dapat po sisikapin natin, hindi natin babalikan ang basurang pinanggalingan natin noon. Bakit? Dahil yun po ay paggalang natin sa dugong na nalaitay sa pagkapako po ng ating Panginoong Heso Kristo. Panghuling tanong, Paul. Speaking of repentance, lahat ba ng tao ay dapat magrepent? kahit wala naman silang ginagawang masama sa kanilang kapwa. Naku. Gusto ko pong makilala yung mga taong walang masyadong walang ginagawang masama sa kapwa dahil naaalala ko ho sa salita ng Diyos, all have sinned and fall short of the glory of God. Kaya kung isa ka sa mga taong naniniwalang wala ka namang ginagawang kasalanan, wala ka namang ginagawang mali, abay magtanong-tanong ka na dahil ang sinabi ng Biblia, lahat ay nagkasala. Lahat po tayo hindi natin na namimit yung standard of holiness na mayroon po ang ating Panginoon. Kaya lahat po tayo ay makasalanan. Kaya po namatay ang Panginoong Heso Kristo. At siya nga po ang naging kabayaran para sa mga kasalanan dahil sa kahit anong linis na pakiramdam natin meron tayo, kalinisan, tayo po ay nadungisan. Nadungisan tayo ng kasalanan, nadungisan tayo ng kalaban. Pero hindi ho dyan nagtatapos ang kwento. May kapatawaran sa ating Panginoon at may kaligtasan lalong-lalo na sa ating Panginoon. Paul, salamat sa mga sagot mo na I'm sure na reassure ang mga nakikinig sa atin. At yun lang po muna ang ating Sunday Fast Track ngayong araw. Muli, samahan nyo kami sa susunod na linggo. thanks for watching we would like to invite you to be a christ committed follower by being part of the movement as we honor god and obey his great commission to find out if there's a ccf satellite near you log on to www.ccf.org.ph satellites we also want to encourage you to join a small discipleship group where you can deepen your knowledge and love for jesus and others to sign up log on to www.ccf.org.ph slash discipleship group all of CCF's video resources are available free of charge and are constantly being improved by our team. Would you consider supporting CCF through prayer and giving so more people can be blessed? You can give securely through our website at www.ccf.org.ph/give. For more videos like this, please subscribe to our channel. Thanks and God bless.